Natuto na natin, i-share natin yung ating langaw. Kita nyo guys yung mga blurred na yan sa likod, mga bilog-bilog na yan. Ang tawag nila dyan ay boka, boka o bokeh. Ayan, tingnan nyo guys, di ba? Ang gandang tingnan pagkalalot may kunting hangin. Yan, yun ang ginagawa ko guys. Pangalawa guys ay yung ating framing. Kasi sa photography po at sa videography meron silang tinatawag na rule of thirds. Ito, one third of the screen dapat dun mo ilalagay yung subject, hindi po siya yung center na center. Kasi merong minsan maglalagay ka ng text, so merong space dito sa bandang kaliwa, dito po yan. Dito bandang pwede ka maglagay ng text, mag insert ng overlays yan, kaya naka ano siya doon sa gilid, sa one third of the screen sa right part. Talagang sinasabi ko ulit-ulit, creativity yung framing natin, dapat maganda rin, o diba, ganyan lang yan, o yan. Yun, kitang-kita mo na siya. There she is. Ano yung mga ba? Droplets na yan. Diba? Tapos ugayin ko lang ng konti ha, para medyo may movement. No, nalaglag. Nalaglag yung isa, bumitaw. Parang ninja yan eh. Pag didikit sa'yo, hindi siya legit, nalalaglag. Yan. Ganda diba? Tapos lalapatan mo ng music, piano, instrumental, dapat no copyright. Ito guys, may nakita akong magandang subject ngayon, no? Iba ito, iba-iba naman tayo ng ating bulaklak ngayon. Kita nyo yan, ipicture mo lang siyang ganyan, i-video mo ng ganyan, parang di maganda. Ginagawa ko dyan, lalapitan ko. Ito guys, nilapitan ko na siya. Gagandahan natin ang kuha natin dito. Okay, so focus na natin sa nang maayos. Gandahan. Ayan. Kaya yan guys, ang ginagawa ko, lalapitan ko siya para mas maganda yung isolation niya sa background. Di ba, parang yung tingin ng audience, yung mata ng audience nakafocus lang dito sa bulaklak na yan. Ito po yung dilaw na ito. Ayan. Tapos kung gusto mong i-focus lang sa likod, pwede rin po, ganun, gaganun lang. Ayan. Focus natin dun sa puti naman. Ito naman, yan, yan, yan. Tapos babalik natin doon sa dilaw. Focus rin po, focus rin lang po. Kaya po maganda po, medyo talaga yung camera talagang gamitin pagka sa mga nature ganyan, yung may mga blurry background. Isolate mo na maayos yung subject from the background. Saka guys, yung para sa mga beginner po sa ganitong field, dapat po yung lens natin na ginagamit, dapat po sana merong 1.8 o 2.8 po yung mga prime. Pero itong ginagamit ko na to, may macro shot siya eh, kaya nakalapit ako ng mas malapit pa. Sa 2.8 ito, 2.8 to f4. Sa mga beginner po, baring hindi nyo pa magets yung mga 2.8 na yan, pero yung marunong na po sa ganitong field, alam na po ninyo yung sinasabi ko rito. Ito guys, yung madalas nyo makita sa video ko, yung bulaklak na to. Yan, blurred pa siya, kaya ipofocus natin siya ng gandahan. Yan. Wala sila mga, wala yung mga kaibigan bubuyog natin. Walang hangin, so gagalawin ko ulit siya. Galaw. Para hindi pumalang. Galaw. Yan. Hindi ba maganda pag may movement, kasi static lang siya.